Good evening, everyone. Good evening, Tita Josie. Evening, Justin Kyle. Good evening, Tita Peppert. Good evening, Alison May. Naririnig niyo po ba ako? Good evening, everyone. Good evening po, Pastor. Ayun, naririnig ako. <laughs> Kala ko hindi ako nadidinig. <laughs> nadidinig po kayo. Good evening, Sister Rose. Good evening PQ. Good evening, Jairus and Rachel. Good evening, Paula. Yeah, good evening Dao Sabini Tita Pepot. Good evening, Dao Sabini Jazelle. Good evening, Sabini PQ. Good evening Tita Janet. Good evening, good evening Joshua. Mm -hmm. Good evening Tita Fe. And good evening Jane. Kamusta po kayong lahat? Good evening, Good evening and good evening sa lahat as well. Good evening, good evening po. Uh, simula na po natin siguro sa ating uh, what they call this uh, praise report and prayer request. Ayan. Sinong mauuna? Okay, okay. Mauna na po kayo. Sister Josie, good evening po sa inyo. Hello po, good evening po sa lahat. Ang praise report ko po, eh, nagpapasalamat po ako sa kagalingan ng mga apo namin di mm -hmm. si, ano nakapasok na po sila kanina. Si Rizel at si Jairel. At ang prayer request ko po, po ay yung ano po yung si Gele patuloy na kagalingan at ang lahat ng may mga karamdaman patuloy na kagalingan po. So, yun po. Mm -hmm. Thank you po, Sister Josie. Allison May, good evening sa'yo. Praise report and prayer request. Birthday ni daddy mo, ha? Happy birthday. Good evening po. Good evening. Ang um, praise report ko po is nag-celebrate po kami ng birthday ni dad. Mm -hmm. Tapos nakarating na nga po yung lola ko po ng safe. Um, malapit na pong matapos ang semester. Yay. And kanina po successful po akong nakapag-interview po sa mga tao sa campus po namin. Mm -hmm. Ang prayer ay eh, ang prayer request ko naman po is na to finish strong po for this semester and to also start strong for next semester. Mm, -hmm, ang ganda yun, ha? To finish strong this semester. Magandang gabi sa iyo, Tita Bing. Sa akin mo na natin itong... Uh... Good evening everyone listening na po. Uh, praise report, ang mga kids po ay magaling na. I praise the Lord din po dahil maganda po ang benefit sa LAUSD. At nakakuha po kami ng gamot ASAP. Ayan. Prayer request, patuloy po na kagalingan sa akin and kay Jairus po na mawala din sakit ng katawan niya. Ayun. Kaya apply na sa LAUSD. Ako na lang ang ayaw nilang tanggapin dahil ay tinanggap na pala ako. Kaso lang eh, ang gulo ng aking fingerprint. <laughs> anyway. Good evening, Tita Lenlen. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, ayan, ayan. Next would be... Uh, Cicero's. Cicero's. request? sa inyo lahat. Andito po ako sa work pero okay lang po. Sabi ko po si Penny. Anyway, uh, ang price report ko po ay patuloy po ang pagbibigay ng pagbuhos po ng biyaya ng ating Panginoon. Sa pagpo-provide po niya yung provision po, hindi po siya nagsasawang you know, uh, magbigay po ng provision po sa atin. Uh, kalusugan po unang-una rin sa ating lahat po. at uh, um, ang prayer request ko po ay patuloy pong you know, um, hindi ko po alam kasi kung mag-move yung patient ko sa Washington. So, kung ano po ang best na ano ibibigay po ng Panginoon. Ano man po ang, hindi lang po sa akin, kundi sa patient ko po. Kung ano po ang best para sa kanya rin po. Uh -huh. uh, ituturo po ng Panginoon or po naman ng Panginoon. Then kung kung yun po nalolo, nasa sa loob ng Panginoon na mas makakabuti sa patient ko. Malugod ko pong tatanggapin at alam ko naman pong hindi magpapabaya ang Panginoon natin. Can uh, you say something? Yes. I just to say hey, that babe. my dear friend who was just speaking with you, hmm. my name is Patricia. This time I was speaking with you is teaching me a lot about how to... Uh, To live in this world uh -huh. with uh, better views and stronger uh, ways of helping other people, uh -huh. and it has been a delight to be with her and to learn as much as I am learning. Uh -huh. And I'm an older lady, but I'm I'm feeling much younger because of her gift of uh. Of uh, of what life is like in reality for my people and so forth. Thank you so much, Penny. Thank you, Paul. Oh, no. Thank you, Penny. Oh. Good to see welcome. you again. And thank you for having someone like her around. Yeah, I hope to see mm -hmm. you at church again. Okay, yes. Ah, please visit so us lovely. one day. Oh. come and visit us. Yeah, we'll take it. I think we'll have to make that a, a goal if we can, and I'll, I'll hope she'll be able to come with me. Mm -hmm. I'll, I'll wonder. I'll pick okay. you up. Okay. Okay. Thank you, po Pastor. Salamat. Thank you. Ayan ha Mayroon pang ano, endorsement mm -hmm. ah, from uh, Penny. <laughs> Talaga naman, napaka pinagpala ni Sister Rose. <laughs> Alright. So, yan yung tinatawag na nag-iilaw. Diba? Kahit na nasa labas ng simbahan, tayo ay tinawag na mag-ilaw. Amen. Amen. Thank you, thank you, thank you. Sige. Uh, bago natin tawagin na iba. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sabi ni Tita Bing, uh, praise report from PQ, got a flat tire yesterday but we are safe and napalitan naman today. Uh, prayer request. Uh, final exam for next Thursday. Ayan. Thank you, thank you, PQ. So, uh, let's go now to Tita Fepot. Good evening, Tita Fepot. Hi, good evening po. Uh, praise report. I thank God nakarating na po ng maayos yung aking balikbayan sa Pilipinas. Oh, kanina, safe naman siya. Wala, hindi <laughs> naman nabuksan. Oh. At saka, uh, full medical na rin po si faith I thank God for that. Kasi nung nagkasakit siya, hirap na hirap siya. Mm -hmm. Wala siya makuhaan ng gamot, wala siya makuhaan ng reseta, ganyan. Mm -hmm. uh, uh, praise report ko lang, Pastor. Kasi nung Monday night, nagchat chat kami ni Tita Ellie. Kinumusta ko po siya. Mm -hmm. uh, sinabi ko sa kanya na pinag natin siya parati, every Wednesday, ang pangalan niya nasa listahan natin sa mga cancer patient na pinag-pray natin na para mag-heal. And she uh -huh. wants to thank ang buong church. Kumusta daw tayo? Maraming salamat. Pinag-pray natin siya. Uh, kasi yung cancer niya pala, dati nagkaroon siya ng cancer sa breast. So nag gumaling siya, nag-remission. Ano, nag uh -huh. And ngayon, parang yatang bumalik sa Chan. Ngayon, nakikimo siya. But nagpapasalamat siya at patuloy lang daw po natin siya pag-pray. Yeah. Kasi close din sa akin si Tita Ellie. Yan lang po. Yeah. Si Tita Ellie ay taga New Hope no at napaka-bite ang uh, mm. mami na yan. At uh, napaka-bite niyan sa akin. Napaka-lambing. No? At uh, yeah. kaya ako ay nalulungkot pang ano. Anyway, eh, paggagalingin siya ng Panginoon. Oh. malakas naman siya, malakas naman siya pastor. Yeah, nagustuhan niya isa eh, di dalawa para mas maganda si testimony, di ba? Mm -hmm. <laughs> Yes. thank you. Thank you, Tita Peppot. Uh, Justin Kyle. Justin Kyle, it's your turn. How are you related to Just in Case, Justin Kyle? <laughs> I, I don't name changed. <laughs> um, my prayer support. Um, is that my family is healthy and safe every day. Mm -hmm. Um my prayer request is uh, for my final exams next week mm -hmm. and uh, just good health for everyone mm -hmm. thank you justin kyle all right good evening josh it's your turn pray support Prayer request and um, good, good evening paul And po sa lahat. po, please. ah uh, please report niya Nakabalik na po ako dito sa Zoom meeting po ulit. And thank you po sa mga tumulong po sa Anto po today. Sa inyo po, Pastor. Ang Pastor Bert din po. Sa request si Jay. And prayer, ah uh, prayer request po is ah uh, to, to be uh, all uh over safety and to complete all the documents po and po ay dumami uh -huh. thank you po. Pa. O para sa kaalaman ng lahat ay uh, kanina magkasama kami ni Pastor Bert sa simbahan at uh, kami nagmi-meeting -me at nakita namin si Josh no sa Starbucks eh punong-punong -puno pasa ang mukha So kagabi, uh, mga bandang alas 11, eh mayrong nagpapa nang gugulo sa kanya at uh, merong hmm. pangparil at uh, binugbog siya. So medyo madami siyang tama sa mukha muka sa katawan. Yeah, so sana uh, ngayon nilipat namin siya ng pwesto pansamantala. Uh, huming kinausap namin kanina si Star at saka si Pastor Josue uh, kung pwedeng dun muna siya sa simbahan kasi tinreten siya eh napabari din siya or pabalikan siya mamayang gabi no? pero dinalangin wow. namin sa sa police uh, na nagawa naman ng uh, police report and uh, hopefully uh, maging safe uh, si Joshua so panalangin niyo siya palagi Hay eh, nako, meron ko 'yung extra blessing. I uh, bless yo na lang si Josh. Ah, pag niya malapit na nakuha 'yung kanyang green card eh. Pag nakuha niya na 'yan, eh diretso na 'yan, kakatrabaho na 'yan, ngakabahay na 'yan at uh, mamumuhay na 'yan ng parang isang uh, katulad niyo nasa simbahan. So, uh, salamat po. Uh, pagaling ka Joshua. All right. Uh, good evening, good evening. Pagaling ka Joshua, sabi ni Rachel. Jazelle uh, uh, Praise report ni Jazelle Last day na po ng regular classes namin tomorrow Praise report po uh, Praise the Lord po For his provision sa buong semester Prayer request naman po Na wag po ako pangunahan Ng anxieties and worries ko po For the season Na maging maayos po ang results Ng finals ko po And hindi po masyadong madrain During the prep So amen Sabi ni Rachel Joshua konti na lang Ayan Prayer request po, ingat po sa araw-araw tayong lahat. Ayun, sabi ni ano. Sabi naman ni Analu Perez report Shiloh's I is a lot better. So, prayer request, uh, safe travel for everyone. Okay. Uh so Let's move on to Tita Faye. Tita Faye, good evening. Good evening, good evening. Good evening po and I, I thank the Lord for his love that never ends. Mm -hmm. Thank him for taking good care of all of us. He has covered us with the blood of Jesus and he has kept us in his fold for safety and blessing. I request that we continue to pray for one another, especially during this cold season, that no one among us will. ever experience, you know, uh, any sickness, COVID, or pneumonia, or whatever there is, you know, uh, around us, God will give us His full protection. Mm. Yon po ang ang aking request. Thank namiss you. Namiss kita no Sunday. Nasaan ka? Hindi kita nakita. Na, <laughs> napakaginaw, Pastor. <laughs> Ah, okay lang po, okay lang. Understand ko. So, so, sasabihin ko sasabihin ko sana sa inyo pero sabi ko you, you must have been busy, you know, preparing for the church kaya hindi na ako nagsabi. <laughs> maginaw. Friday, Friday maginaw yeah. rin. Yeah, pagka maginaw Thank you. Yeah, na 19 din po natin. All right, thank you, thank you Shane. Good evening sa iyo. Praise report and prayer request. Um, good, evening pa. good evening, Good evening. Uh, uh, support, no. yeah. i What um, yeah, Good evening, pa. Good evening. Um, for your face for this um recently, pal, um, one week na lang before Christmas break, so. uh, isang po yun sa first report ko po. And um, wala pong nakakasakit din po sa amin ngayon, which is good po. And nakakabili na din po ang Christmas tree. <laughs> Kaya yun din po yung first report ko. Um, for prayer request po, uh, maintain po ng good health, tsaka protection po sa family, and um, na Christmas din po, upcoming Christmas, and next week na din po yung finals ko po so sana po maganda po yung score ko po, po doon tapos pati pa rin po yung yung college applications ko Amen. Amen Amen thank you thank you thank you thank you So let's go now to uh Benson family pwede ba kayo Benson or ah uh, din tayo Good evening, good evening. Okay. Uh, Tita Lenlen. Good evening, Tita Lenlen. Uh, Price report and prayer request. Uh, yes, Prayer request. Kasi yung mga boss ko, may mga ubo, tsaka si po, paos na paos. Mm -hmm. Request ko lang na sana hindi ako mahawa. Mm -hmm. All right. Help. Good help. Good health Yun Len -Len. Thank you, Tita Len Len. Okay, dun tayo sa birthday boy. And uh, ating pinakamasayang uh, pinakamasayahing piging. Tita Jasmine, Tito Aldrin, good evening. Happy birthday. Good evening po. Ano, ano, ko, Na ano ba ang bang natin? wala po nga. Ang dami namin nilalabang Pasko at puro topi. <laughs> Ano regalo mo, Jasmine? Ano ba regalo pansit malabon. Ano <laughs> ba <laughs> regalo eh, mo, Ano ba regalo ng Jasmine? Ano ba regalo mo, Jasmine? Ano regalo mo, Jasmine? kay ba regalo mo, ulo. regalo mo, hindi naman birthday regalo mo, <laughs> uh, okay. regalo Praise report mo. Uh, praise report po, ano po. Um, yun nga po, birthday ko yesterday. And then, uh, nakalot po ko ako ng, ano, ng performance ni Anaya sa school. Mm. And um, magaling na si Yasmin. Kasi last week po, uh, ano po, ilang araw po siyang may sakit eh. From Wednesday to Friday, may sakit po siya. So, praise the Lord po, magaling na po siya. And, ikaw na. <laughs> ako po, ano, praise report ko po. Nagpapasalamat ako kay Lord kasi ah uh, dapat po last week tapos na assignment ko pero uh, nirequest ako ng additional one week po ngayon. So up to Friday po ko at na may work pa rin po. And thank you kay Lord kasi pinaprotektahan niya po kami lahat na kahit napagod na pagod na sa pagdadrive si Aldrin <laughs> safe po kami lahat. <laughs> At saka, ano po, um, dumating na po si Mami, yung praise report din. mm siya Mm-hmm. Na safe siya nakakarating dito. Thank you po sa prayers. And praise, uh, like prayer request po is um, patuloy na maging maayos po yung kalusugan hanggang sa matapos tong taon na ito na wala nang magkakasakit, walang mangyayari masama, na lahat po safe po lahat. Amen po. Thank you. Amen. Amen. Thank you, Sister. Good evening, uh, Sister Anna Lu. Pwede ka ba? Good evening. Uh, listening na ata si Sister. Sister Amy, good evening. It's your turn. Good evening po. Good evening. Yeah, praise report po. Papasalamat po ako sa so Lord na gumaling na po kami after three weeks ng uh, may sakit kaming dalawa ni Alvin at saka yung mga apo namin, anak ko si Bia, or may mga ubo. Eh, awan ng Diyos po, eh, ayos na po ngayon, nawala na. So, hmm. ang prayer request ko po ay uh, good health po sa lahat po na ma-cover po kami, uh, tayong lahat po ng Good health po from God. Amen. Amen. Nilampas. Thank you sister Amy. Okay, good evening sister Janet. Praise report and prayer request. Magandang gabi po. Prayer prayer report. Ay salamat po sa Panginoon at ang aking mahal na asawa ay maayos pong nakauwi. Mhm. Mm They are going to the Philippines. So, praise God. Ang prayer request ko po this coming week, yung mga bata, talagang uh, exam week na po nila. We pray po for wisdom, for strength, and even yung determination to keep on going. Kahit na minsan pagod na, dami ginagawa. So, yun lamang po. Marami pong salamat. Opo, maraming salamat po uh, tayo dumako sa ating uh, devotion. Magandang gabi. Welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering every Wednesday, 8pm. Uh, tapos na tayo sa praise support and prayer request. At uh, last week, it was Jairus uh, tonight, uh, Sister Janet. Next Wednesday, it would be si alright? ang ating devotional leader. So, sa pagbubulay-bulay salita ng Diyos, ating devotional for tonight, Sister Janet, take it away. Amen. Magandang gabi po. Tayo pa ay manalangin bago po tayo magsimula sa ating devotion. Panginoon, maraming salamat po, Panginoon, sa iyong mga salita na tunay nga na nagbibigay ilaw at liwanag sa aming mga landasin. Patuloy po namin hinihingi ang iyong kapangyarihan na siyang patuloy na kumbilos at gumalaw sa aming mga buhay at sa gabi ito, Panginoon. We pray, God, That uh, you will continue to speak to us, O Lord, through your word. Father, we just commit to you the rest of this prayer, meeting to your hands. In Jesus' name, Amen. So ito po ang ating devotionals, devotional for tonight. In 1 Corinthians 13, 1 to 8, babasahin ko po, po. If I speak with tongues of men and of angels, but do not have love, I have become a noisy gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and know all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains but do not have love, I am nothing. And if I have, and if I give my possessions to feed the poor, and if I surrender my body to be burned but do not have love, it profits me nothing in verse 4 Paul, love is patient love is kind and is not jealous love that does not brag and is not arrogant does not act unbecomingly it does not speak its own It it is not provoked does not uh, does not take into account a wrong suffered does not rejoice in unrighteousness but rejoices with the truth bears all things believes all things hope all things endures all things love never fails so ito po yung ating uh, pagublayan patungkol po sa pag-ibig sinabi po dito na kahit ibigay ko ang aking katawan para sunugin kung ako ay walang pag-ibig it parang ako ay isa lamang na maingay na parang gong kahit na ako ay mayroong gift of prophecy and alam ko ang lahat ng mga mysteries and knowledge kung wala akong uh, pag-ibig at kahit na uh, and sabi pa dito ganun if I have all the faith or to remove mountains so do not have love I am nothing. So sa akin pong uh, pagkaunawa kahit po ang lahat ng bagay kaya po nating maunawaan ang lahat ng mga propesiya, meron po tayong kaunawaan, mga knowledge na ganyan. Kung wala po tayong pag-ibig, ang sabi po dito, I am nothing. So, uh, para po sa akin, the most important thing in life is love. And sometimes, um, sometimes, ang hirap pong mabuhay ng walang pag-ibig. Kasi po, um, kumisan, there are so many things that we need to consider like Minsan, may mga tao na mahirap pakisamahan. Uh, kumisang po, uh, we need to accept them in the light of God's word. Kahit na kaiba sila sa ibang kultura, kaiba sa ating nakasanayan. But because of love, we will be able to unite and live harmoniously with them. And then, aside from that, if we have love, we can abstain from judging each other. Mauunawaan po natin sila dahil sa pag-ibig. And sa pamamagitan din po ng pag-ibig, maiiwasan po natin na tayo ay maging stumbling block. Stumbling block in a sense na tayo ay nagiging katisuran, katitisuran sa ating simbahan. At ganun din po na kung tayo po ay may pag-ibig, meron po tayong duty na dapat po nating gampanan, lalo na po sa ating simbahan. Nagpapasalamat po ako dun sa simbahan natin. Actually, it's because yung love is very evident. Parang wala kang makikitang pula-puti. Uh, there is a unanimous color of love in terms of um, social status, in terms of educational attainment, in terms of whatever thing that they have attained in this life, kung gano'n na sila katagal dito sa Amerika. Pero indeed, nakita ko po na meron pong pag-ibig doon sa ating simbahan. So ngayong gabi po, ang tanong ko po is what keeps you going in life during the most challenging moments in relationships and circumstances. Alam po natin na masusubok po yung ating pag-ibig sa Panginoon at ang ating pag-ibig sa ating kapwa at pag-ibig sa ating mga relasyon. Ang ang tanong, what is it that keeps you going in this life? Para po tayo ay magpatuloy at maging kabahagi ng ating kapamilya sa simbahan, sa ating uh, personal na pamilya at kung saan man, saan man po tayo dinadala ng Panginoon. Yun lamang po. Anything that you want na gusto po ninyong maidagdag, Pastor, marami pong salamat. Thank you. Magandang gabi po. Salamat po, Ate Janet. Natutuwa ako kasi uh, itong, uh, itong verse na to ito ang uh, aming uh, verse na ginamit, no? theme verse sa aming wedding at eh uh, uh, kasi naniniwala kami na ang operating system ng Panginoon ay paggiving no kaya nga sabi niya doon sa ano yan eh sa verse 13 no sabi ano yan, uh, faith hope and love and the most important of all is love di ba so kumbaga um uh, yeah i agree no i agree uh, sa, sa mga evidence sa simbahan na uusan tayo na nakakabilang ay in 'ke na natin simbahan nakakatuwa nga na maganda yung sinabi ni Ati Janet no walang puti walang itim walang mayaman walang mahirap ay yung pantay-pantay ang kulay ng pag-ibig at uh, lahat nagtutulungan uh, walang dinidiscriminate diba so nakakatuwa ako nga mabuti nga ako ay eh, pinayagan ako ng papa para pakisalamuha sa mga hirap na kagaya ninyo andyan jo <laughs> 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 Masyado kayong seryoso. <laughs> okay, sino unang sasagot ng ating katanungan? Pag nalaman ng papa na ako'y nakikisalamuha sa mga anak ko, magagalit ang mama. <laughs> Nakakatawa yung mga pelikula no, na ang tawag nila ay papa, mama. Pero sa totoong buhay, hanggang ngayon, tumanda na ako, 50 years old na ako, wala pa akong narinig na tao na tumawag ng papa, mama, di ba? Yung sa totoong buhay, parang sa pelikula ako lang naririnig. <laughs> anyway, uh, uh, unahin na doon sa mga listening, pwede kayong magsulat ano, doon sa chat kung ano yung sagot ninyo. All right, So, uh, tag nito. Uh, unahin natin si Alison May. Alison May, ano ang iyong kasagutan? Or may, may ka ba sa sa magandang uh, diskusyon na binigay ni Sister Janet sa ating devotion. Good evening po So the okay. question po is, what keeps you going in life during the most challenging moments in relationship and circumstances? So siguro po, balik po muna tayo sa verse. Ang um, pinaka-umano po sa akin is yung sa verse 8. Yung pinaka una, -una sa verse 8 love never fails. And that reminds me po kung gaano po tayo kamahal ng Diyos, kung gaano tayo kamahal ni Jesus. And then doon ko din in-apply yung pagmamahal ni Jesus na love is patient, love is kind. Um, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, and it is not easily angered, and so on po. So throughout po dito sa pagbasa po natin iniisip ko lang yung overall ng meaning of love which is yung palagi po natin sinasabi na Jesus is love hmm. and Jesus has portrayed um what love is hindi lang niya sinasabi na love your neighbor just because kung hindi hinalintulad din po niya even like in, in the Bible we can read it how he expressed it How he has shown it to those people, to those who believed in him and those who did not believe in him, or to those who agreed with him and to those who wasn't able to agree to one another for that moment. So, parang while reflecting on what keeps you going in life during those moments, is probably yon, keep on thinking. Na, for myself, I know that I am just a mere human. I'm just a human. I'm not perfect like Jesus. And Jesus, the Bible has portrayed what a perfect love is. But something that we can do as Christian is that throughout the journey in life, all we can do is we can fail and then babawi muli. And that is how I would probably deal with those challenges in the moment, during those relationship and circumstances. Um, ano pa po ba? Um, yun pa lang po yung nasa isip ko so far po. So yeah. Thank you, po. thank you, Alison May. Good evening, Tita Josie. It's your turn. What keeps you going in life? Uh, sa akin po, magagawa natin ito lahat dahil sa pag-ibig na ipinakaloob sa atin ng Diyos. Amen. Dahil kung wala tayong pag-ibig, ay hindi natin ito magagawa sa kapwa natin, sa pamilya natin. Uh, salamat sa Diyos na unang umibig sa atin ng higit sa lahat. Yan lang po. Mm -hmm. Amen. Thank you, Tita Josie. I agree with you. Kaya nga, di ba, lagi natin sinasabi pag sinabi natin, I love you, my husband, or I love you, my wife. Dugtungan nyo. No? I love you by His <laughs> <whose> grace. <laughs> yes. Ano yun, eh? pag Sa biyaya yung... ng Diyos. Biyaya mm -hmm. lang ng Diyos, Kasi Apo, yung pag-ibig lang ng Diyos ang gagamitin natin. Huwag natin gagamitin yung pag-ibig natin. Kasi kumukupas ang pag-ibig natin. Amen. A so, Thank you po Tita Josie, Tita Pepot. Good evening sa Ano ang iyong uh, input, kasagutan or sharing? Mga uh, well, tulad na sinasabi nila Pastor, kailangan puno-puno ang puso natin ng pag-ibig kasi kung hindi kung hindi kung wala tayong pag-ibig sa puso, mahirap natin i-practice yung patience, yung mga qualities na yung patience, be kind, ganyan. Ah uh, tatandaan po natin na si Lord ang unang nagmahal sa atin, kaya kailangan mahalin din natin ang kapwa natin. Unang-una, -una, mahalin din natin sarili natin, mahalin natin ang kapwa natin. At trati po natin isipin na na dyan lamang si Lord para gabayan tayo kung nagkakamali tayo. Mm -hmm. Ay, nawala. Hindi po. Hello? Ni na ni ni. ako. Di ba, kapatid pa? Na pa. Hindi lang, lang po pastor, basta patuloy lang tayong magmahal sa kapwa, sa lahat hindi lang sa kaibigan, sa pamilya, sa lahat ng tao. Minsan may mga taong hindi kamahal-mahal pero mahalin pa rin natin. Oo, oh, kahit me. kaway. Mamahalin natin, di ba? Mhm. Mm Oo. Oh, ako nga may nakita ko kanina ng inite ang ko, di ba? Kahit galit sa akin eh, pero dapat ano, mamahalin natin. Tsaka wag magtatarim ng sama ng loob, move on, move on din, di ba? Amen pa. Yung sikat Katniel nga, hey. na move on eh, tayo, pa, di ba? Good evening, Tita Lenlen. It's your turn. Tita Lenlen, Ayan. But I cannot stay Len Justin Kyle. Good evening, Sayo. Justin Kyle. What's your answer to the question? Uh, any sharing? Uh, to answer the question, um, what I do is. I I remember I need to um, ask God for guidance, spend time with Him. Uh, if I'm if I don't know what to do in a certain circumstance, I have to uh, seek God, um, seek what He wants me to do. Uh, but I'll, for endurance, um to endure life circumstances uh, I spent time with his word uh, because uh, that's what refreshes me in any circumstance Amen, thank you Justine. so we have here personally if you uh, grounded by God's word At dumating ang mga pagsubok lalo na sa relationships ay bibigay ka talaga. Pero kung puspos ka po talaga sa salita ng Diyos, madali makamove on. Ayan, from Rachel. Thank you, Rachel. Pagaling ka. At saka, ano, no? Uh, tag nito, makakatulong talaga na mapuspos tayo ng salita ng Diyos eh, to spend more time sa presensya niya. Ayan, so with our own personal time with God no every day tapos sa mga events sa mga uh, pagkakataon na meron tayong mga fellowships no at eh kung di naman kailangan eh ang uh, uh, mas maganda eh makumpleto mo no kasi it helps you eh na maggrow talaga okay uh, good evening tita fe tita fe dumok good evening po it's your turn Good evening, pastor. Good evening, pastor. Uh in my case, itong world na ito ay hindi most of there, there's a lot of instances in our lives dito sa mundong ito that can lead us to anger, hatred and to the extent of saying curses against someone we hate but because of the love of god in us we don't do them we have known and experienced the love of god and how faithful he is when we obey him saakin kaso the love of god is my stronghold so that kung mayroon mang taong nagagalit sa akin tinatawag ako ng mga masasamang uh, or maybe labeling me mm -hmm. names na hindi maganda um, binibigay ko lang yon sa Diyos and I fully believe with all my heart Um, sa madali man o sa matagal man, there is always a consequence to that. God will always give me favor and God will do something so that um, yung problema yan will find a way to be resolved. Um, mga problema sa mga relationships, meron pang nagalit sa akin, I was not uh, guilty. I was innocent. Pero nagalit na gusto sa, sa akin. He had, he, he believed what yung chismis ng tao ay ano, na something very small thing. Pero yung third person ay nagalit sa akin, believing yung second person. For 20 years, I trusted the Lord. And after 20 years, he realized na hindi pala tama yung kanyang paniwala doon sa second person. So you see how faithful God is because of the love of God that we have, the love of God that we stand on, the love of God that we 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 value. God will always reward us with victory in the end. Sa mga circumstances na hindi maganda, sometimes Heartbreaking. Oh, I just leave it to the Lord and I have confidence that God will do something in my favor. Going back to what I said uh, in my first statement, all of these things I can endure and I have victory because I have made the love of God my stronghold. Eonpo. Amen. Thank you, Tita Fe. Good evening, Shane. Uh, it's your turn. Good evening, everybody. Um, mm -hmm. sa mga circumstances and relationship po, um, the most challenges moments in relationship and circumstances, what keeps me going po is just keep on praying po. And, um, you know, as what you have said last Sunday, you know, We let God's way take care of it because it never fails. And although we're we're going through a lot of things, uh, as you've said, Pastor Jeff, that there's always a reason, and and um, I have to be patient on it, and um, I just have to to be and be be patient and um, be, um, be patient and, um, and trust the love of God for me, because i know he knows what he's doing and he never fails so that's and uh, and whatever some conflict po in the relationship po, uh, we we often blame you know the other parties i just realized it's it's we are in a spiritual battle here so um for me is the thing that can um, that of, fix it is only the love of god which never fails po so um that's why we dwell on his words every day that's it po thank you po amen May natutunan ka ng linggo ha amen very good oh yes po kahit wala po ako po na sa ano po ako na nakikinig po ako sa iyo mm -hmm. napapaiyak mo pa nga ako ako eh <laughs> Madaming iyakin <laughs> sa church eh, no? <laughs> iyakin kasi yung pastor, kaya nadadama yung mga tao. Oo, oh, nadali tuloy kami, pastor. nga, na, Nadali tuloy kami <laughs> sa iyak. anyway, sabi ni Kuya Noel, what keeps us going? Love of God, patience, and trust. Amen. Okay, Anastasios, your turn. O, oh, bawal umiyak, Jasmine, na <laughs> <laughs> Um, good evening Po. Good evening. So, what keeps us going for is we love. So, loving God, loving other people, and having faith in God, trusting Him, knowing that He is faithful Satan, and He never fails. And also, um, just keep on reminding ourselves that the most in our lives is just a season. kadalaos these kinds of seasons para we would grow and um, continue to have faith in him na kumapit tayo sa kanya and uh, manalig sa kanya and uh, po, so that these tests will become future testimonies yun po mm -hmm. Copy paste past Amen <laughs> <laughs> So Tita Amy, last but not the least. Ay, ako po. Mm -hmm. Sa akin po, ang sabi ko, sa love, uh, we cannot give what we don't have. So, we have the love of God, we have the love of our family, of our friends, of our church. So, there's no reason na hindi tayo mag-love mag ng ibang tao, kahit na yung mga taong hindi tayo nilalab. Because we are full of love. Hmm. Yun po. And dun po naman sa how can how can we endure yung mga circumstances, mahihirap, yung pinagdaanan natin, yung mga sakit, yung mga katulad ng mga papel natin, status natin, napakatagal, nag-antay tayo, ganyan-ganyan. So, ang nag ang nagbibigay hope po sa atin para maging patient na ma-achieve natin yun, yun pong living hope na binigay sa atin ni Jesus Christ na kahit na anong hirap ang uh, danasin mo sa mundo, merong naghihintay na uh, langit sa atin hmm. sa kabilang buhay. Yun po. Amen. May lalaking kantang, You're my living hope. Ay, <laughs> men, Thank you. So Okay, dadako tayo sa ating panalangin pero mo humihabol dito. Okay, take away. Sa akin po, kahit na nagkaroon ako ng mga mali sa aking buhay, pero andyan pa rin si Lord. Patuloy na nagmamahal sa atin. From Tita Bing. Alright. Thank you. Napaganda na mga sagot niyo tayo manalangin, tumako sa panalangin. Um, uh, hallelujah. Salamat, Panginoon. Thank you, Jesus. Lord God, we we lift up your name up high, Lord. And uh, tonight, we just want to acknowledge you. You are the King of Kings and Lord of Lords. You are our um, the sovereign God, Panginoon. And uh, you are in charge of our lives, Lord God. And we are so thankful. And so uh, we are forever, forever grateful sa inyo, Panginoon. We're praying, Lord God, for our sins, Lord God. Uh, if there's anything na nasabi, nagawa, o naisip, na kasalanan, dalangin tayo na kami po ay patawarin nyo, Panginoon. Uh, Pag-alinisin nyo po kami ng banan yung dugo. And uh, we pray, Lord God, na ang kapatawaran nyo ay uh, magpasawalang hanggan, Panginoon, na patuloy na bumabago sa amin araw-araw. Uh, nagpapasalamat din kami, Panginoon, sa lahat ng mga biyayang natanggap namin, natatanggap at patuloy na matatanggap sa mga pagliligtas mo sa amin, sa mga kapahamakan, sa mga sakit na paggaling, sa mga, mga provisions mo sa amin, sa mga mula pag food, shelter, clothing, Uh, mga nabibili namin, Panginoon, para sa kasiyahan ng aming katawan, uh, mga bagay na, na ibibigay namin sa ibang tao para sa kasiyahan naman ng aming kalooban at uh, pagpupuri sayo. Tiyata sa iyo. sa namin, Panginoon, ng mga sumusunod na uh, supplication, Lord God, uh, patuloy na kaming nananalangin for Israel na kayo po ang uh, Uh, mag uh, maging prince of peace kapayapaan Panginoon para sa bansang ito pa uh, inyo pong uh, may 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 Jesus reveal himself Lord God sa mga Israelites at saka sa mga Palestinians Panginoon. Uh, we pray Lord God sa mga 112 up to 125 na aming mga uh, members or attendees Panginoon. Uh, tinataas namin sa inyo, Panginoon, si Tita Bing. Salamat po sa matagumpay niyang pagpabalik dito. Uh, safe po siya at uh, patuloy niyo po siyang pinagpapala, Panginoon. Uh, dalangin namin ang kanyang ka uh, uh, kanyang uh, kalusugan, Panginoon. Naingatan niya rin, Panginoon. Gayun din po yung kanyang nanay. Naingatan niya rin, Panginoon. We pray for uh, Leticia Montalbo, Panginoon. Dalangin namin na makabalik po siya sa simbahan namin, Panginoon, at uh, patuloy po siyang lumago. Si Tita Berna, Panginoon, na nasa Pilipinas, ingatan niyo po siya, gawin niyo po siyang pupapala sa mga tao doon. Si Ives, Panginoon, uh, yung dalangin niya, Panginoon, yung personal prayer niya na inihiling niya sa inyo, uh, kalinawan din ng puso at isipan. Kayo po, Panginoon, ang, ang uh, dumulog, Panginoon. Uh, kayo rin po, Panginoon, ang duminig, Panginoon, sa kanyang panalangin. Uh, at we may... Uh, We're praying also for uh, Ava and uh, Almira, Panginoon. And let's uh, be a year na uh, nandito na sila, Panginoon. At dalangin namin patuloy po silang pagpalaan, ingatan, uh, mag-i-prosper, Panginoon. At uh, uh, kaya po, Panginoon, ang maging uh, patuloy na dakilang Diyos nila, Panginoon. Kaya niyo po silang uh, umunlad, Panginoon, sa kanilang spiritual na buhay. Makilala nila kayo ng lubos, Panginoon. At maging pagpapahala sa maraming tao ah, uh, maraming salamat din po sa buhay ni Sister Malin. Kayo po mag, uh, mag bless sa kanya, sa kanyang anak, sa kanyang buong pamilya. At uh, ingatan niyo rin po siya, Panginoon, sa kanyang pang-araw-araw na trabaho. Uh, we, th we thank you for the lives of uh, si si Idric, sa kanilang uh, uh pag-dedicate ng buhay nila, Panginoon, sa iyo. Uh, sa pamagitan ng water baptism at the same time Uh, ingatan niya rin po si si Eder na yung mag-negative po yung result ng kanyang uh, ng mga exams, Panginoon, and also si Angeli yung work niya, magkaroon ng security. Uh, ganun din si Edric na ingatan niya rin po, Panginoon. We pray for Susan at uh, sa kanyang asawa, sa kanyang mga anak, Panginoon, ingatan niya po sila. Patuloy niya po silang dalig sa simbahan. Patuloy niya po silang uh, pagpalain ni Brother Ruben ang mga anak. We pray for uh, Sister Violi na kung nasan siya Panginoon, dalangin namin na ingatan niyo rin po siya, pagpalain niyo po siya Panginoon. We pray for Isa and Zach. Uh, we pray Lord God na maka, makapag-church ulit sila Panginoon sa aming uh, sa aming simbahan Panginoon. Ingatan niyo po sila, patuloy niyo po silang uh, pagpalain Panginoon at uh, patuloy niya po sila, Panginoon, na palaguin, Panginoon, sa kanilang spiritual life. Our God, we thank you. Uh, we pray for the Church of the Nazarene, Panginoon, lalo ng LA campus, uh, maging isa kami, ang mga Pilipino, English, dalawang Koreans, at saka Spanish churches, Panginoon, uh, ng unity ay uh, maging uh, ma ma maging evident dahil para sa inyo, Panginoon. Uh, for the Church of the Nazarene, uh, kindly lead us, uh, Sister Janet. Thank you. Lord, we pray for our leaders. Oh God, we pray for our, uh, GS for the general superintendents. We pray for Busik, for Crocker, for Chamus, for Sandberg, for Daniel Sarmiento, and even for our district superintendent, for Mark Lemon, for local church board, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley, Sister Rigel, and then uh, Sister Lb We pray for our pastoral staff. For PJ, for. Uh, PN for PB for PR and for for Pastor pastoral Lord. We pray for the English, Josh uh, Tequila, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Way. For the Spanish, we pray for Juan Fajardo, Lina Fajardo, Gladys Rosales. For the South Korean, Kian Sun Lee, Moon Lee. Moon Yu, Lee for the North Korean Church. We pray for Jong Wan Lee, Hasik Lee, and for the MCB staff. Stars Star Curtis Nick Maynor. Father, we lift up for you. We lift up to you, Lord the Leaders, that you will continue to give them, Lord, the strength. We pray for your wisdom to be upon them, and may your spirit continuously lead them, Lord. In everything that they do, Lord, we pray for your hand to be with them. We pray for their families. We pray for everything that you have. Uh. uh put into their charge, O God, yung mga bagay na niyatang mo, Panginoon, ang iyong gawain sa kanila. Lord, we pray na patuloy mo silang samahan, Panginoon, sa lahat ng kanilang pag sa lahat ng kanilang ginagawa. Panginoon, dalangin po namin ang iyong salita, ang siyang patuloy na magbigay ng kaliwanagan, Lord. I know that uh, it's not easy, but you have chosen them, O God, to be to be be part of this uh, ministry that where you have put them into. Tulungan mo sila o oh, Diyos. Bigyan mo ng katagumpayan ng lahat ng kanilang pagdidesisyon. Lord, especially this coming year, 2024 is coming and there was, will be lots of things to be done. Lord, ang iyong Espiritu Panginoon siyang patuloy na sumama sa bawat isa sa kanila Panginoon. Patuloy na uh, pag-iingat, kalakasan, Lord, provision, at higit sa lahat, Panginoon, ang iyong Espiritu Santo, ang patuloy na sumama sa bawat isa. We lift them up to you, Lord, and and we ask you, Lord, that you will continue to cover them with your most precious blood. And we declare that no weapon from against them shall prosper. We thank you for their lives. Continue to use them mightily. In Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Sister Janet. For complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns, uh, Justine Tainilidas For the complete healing of the following people thank you lord we pray for um, these people for healing uh, we pray for joshua for his bruises uh after rachel for flu there for a normal lab result um his mom for complete healing Dr. Amil for a successful surgery. Danilo Paglio for complete recovery. Romy Giwa for kidney problem. Greg Garman for complete healing. And Patrick Noel, able to walk and to join the church. Um, Lord, we we pray for uh, all of these people that you would um that you would be merciful to them, that you would heal their bodies, Lord, whatever sickness or pain that they're feeling. Uh, we pray, Lord, that you would give them comfort, and we also pray for um, provisions so that they will get any treatment um, that they need. Lord, we pray for. Uh, we pray that, that you would remind them that. They are not alone and um that you teach them to lean on you, Lord, and give them faith to believe that you will heal them, Lord, for you are our great healer, and you have all the power to heal, Lord, and we pray that uh, that you will touch their bodies and they will recover. In Jesus' name we pray, Amen. Amen. Thank you, Justin, For complete healing from cancer, Tita Peppot kindly did us. Thank you. Heavenly Father, we lift up to you these people Cita's Ois, Ovarian, Edna Labyrinthos, Breast, Ricardo Madrid for Lungs, Noah the Guzman Bone, Tita Ellie, Stomach, and Rachel Lungs. Lord, we continue to lift them up to you, Lord. And we pray, O oh Lord, na kung ano man po itong cancer cells na nasa katawan po nila, Lord, kayo po, Lord, ang magtanggal nito, magtunaw nito, Lord. At bigyan niyo po sila, Lord, na lakas na loob para ma, ma... ma, ma, matagalan nila kung ano man pong nararamdaman nila sa katawan nila. Just and I pray Lord na sana po Lord makilala nila kayo at tumawag din po sila sa inyo dahil kahit po anong prayer ang gawin namin kung sila po ay walang paniniwala sa inyo wala pong healing na may bibigay sa, kan sa kanila we pray Lord na sana po may mga taong makapag-share sa kanila na inyong salita na para malaman po nila Lord na kayo lamang po ang aming healer o oh Lord walang doktor, walang sino man Lord kundi kayo lamang po ang pwede magpagaling sa, kanan sa kanila tulad po ng papagaling ninyo sa amin. Marami po salamat, Lord, and we continue to pray for them. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, Tita Pepot. For personal supplication, special favors, uh, request. Uh, Allison, can you lead us? Thank you. Lord, um we pray for the following special favor and request. We pray, Lord God, for your guidance. To Pastor Glad for her exams and for Atifit, sa kanyang processing of papers and extension in the U.S. We also pray for Ava Kiat for her college application and for her green card to be released as well. We pray for Shaylee's case to be done, Lord God. May you give guidance to the um. District license renewal, pass um, panel interview, recommendation approval for Pastor Jeff. We pray, Lord God, for um, the people who are about to get wedded. We pray, Lord God, that you will bind them together, um, with your Holy Spirit, and then that you will act as the third cord in their relationship. We pray for Kuya Eder and Atajeli tito dennis and tita Mal, tito shane and tita almira and also for steve and michelle to their coming up um wedding this december we also pray for Kuya joshua may you provide lord god all the things that is needed to be done such as the documents and for a place for him to stay and to also a Suitable job for him that has a great environment, Lord God, and a flexible, um, schedule where he can still um serve you every Sunday, Lord God. And we also pray for, for Lauren, kuya Ivan, and kuya Job. Um, we pray, Lord God, that they will be able to be socially adjusted. May you open their hearts towards you, um, make them feel closer to you, Lord Jesus, and let them get to know you more and have a relationship with you, Lord Jesus. In Jesus' name, amen. Amen, amen. Thank you, Allison. For our events, uh, Tita Josie kindly did us. Thank you. Hallelujah. Patuloy po kami sa diwa ng panalangin, Lord. Dinadalangin nadal po namin ang mga events na ito, Lord. Uh, December 9, Saturday, Board Annual Planning. At, uh, December 15, Friday, Youth Christmas Fellowship. December 16, Saturday, Sinag Teacher and Staff Christmas Fellowship. December 24, Sunday, La Filnes Church Christmas uh, Fellowship. December 31, Sunday, New Year's Eve Fellowship. January 12, 19 and 26, Friday, Membership Class. January 8 to 12 and 12, uh, Monday and Friday, Animal Prayer and Fasting. And uh, Youth Compassionate Ministry with St. Vincent Mills. Lord, nadalangin po namin at uh, ang mga gawain ito mga event na ito para po kami ay makapag-invite na ng mga hindi pa nakakakilala sa iyo, Panginoon. Ganon din po, Lord, i-provide mo po lahat ang aming mga pangangailangan sa events na ito, lalo na po sa pinansya na pangangailangan, Lord. At inataas din po namin ang mga leaders at mga gagamitin mo sa mga events na ito. Ikaw po ang manguna sa kanilang lahat, bigyan mo rin po ng katagumpayan ang mga events na ito at ang dalangin namin ito lang po ang maitaas at mapapurihan sa mga gawain ito, Lord. At alam po namin, Panginoon, na kasama ka po namin, Panginoon, sa lahat ng mga events na ito, Lord. At alam po namin, Panginoon, na ikaw ang nakakaalam, Panginoon. Ikaw ang maalam na Diyos ikaw, Panginoon, ang kikilos sa bawat isa, Panginoon. Maraming maraming po mong salamat. Ngayon pa lamang po, pinasasalamatan na po namin ang katagumpayan ng lahat ng gawain ito. Ito po ang aming samot na langin. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, Tita Josie, for our popcorn prayer. Uh, any prayer uh, uh, intentions from your heart or being dealt by the Holy Spirit, you can... Uh, Uh, pwede na kayong mag-start mag-pray. Thank you. Lord, tinataas po namin mga kapatid na hindi po namin nakikita na dumadalo sa church lately. We lift them up to you, Lord. God, you know them. And whatever circumstances or difficult, uh, challenging circumstances they are in or anything, Lord, we pray that you will hold them, Lord, with your hands. Ngatan mo sila, O Diyos. Patuloy mo sila, Panginoong, pagpalain at samahan sa kanilang mga lakbayin, Panginoon, sa mga journey nila sa buhay na ito. Father, we remember Ingrid, Ingrid and even si Eduardo mga friends ng aming mga teens sa church, we lift them up to you, Lord, that the word that they have heard from the church will will make a difference in their lives. Panginoon kayo po, ang patuloy na magturo sa mga batang ito ng tamang landasin o Diyos, wherever they are, kung saan man po sila, samahan mo po sila. Dalangin namin, Panginoon, na akainin sila, Panginoon, sa tamang daan. Maraming salamat po, O Diyos, in Jesus' name. Amen. Lord, we pray for Chad. Uh, we pray na makabalik siya, Panginoon, sa simbahan, uh, kung nasan man siya, Panginoon. Ngatan po siya, Panginoon, to give yourself to him and uh, remind him, Lord God, that uh, uh, the Church love him and as well as all the people, Lord God, na nakapunta, nakapasok, nakinig, at uh, umutin ng aming simbahan, Panginoon, na hindi na nakabalik, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, na ma matunghayan nila ang kapayapaan at pag-ibig mo uh, na makabalik sa simbahan namin or kahit po Panginoon sa ibang simbahan Panginoon dalhin niyo po sila doon para po sila doon ay maborn at uh, lumago Panginoon in Jesus name amen Lord so, Jesus pa salamat po ng marami sa gabing ito Panginoon sa pagkakataon Panginoon na makapanalangin kami Panginoon at maibigay sa iyo ang pangal at papuri, may ibalik namin sa iyo, Panginoon. Panginoon, salamat po, Panginoon, sa iyong pagmamahal. Nawa, Panginoon, ay punuin mo po, Panginoon, patuloy mong punuin ang aming mga puso, Panginoon, ng pagmamahal para maibahagi namin ito, Panginoon, sa aming mga kapwa, labo man sila o unlovable, Panginoon. Patuloy mo po kaming gamitin, Panginoon, sa iyong mga gawain, Panginoon. At uh, patatagin mo po kami sa lahat ng pagsubok na dumarating at mga darating pa po. Salamat po, Panginoon. May namahal ka po namin. Pinupuri ka po namin. Madali po up to you, Lord, yung mga probinsya na tinamaan po ng lindol. I pray for those people, those families na nawala ng mahal sa buhay, nawala ng tahanan. I pray for provision, O Lord, for them. I pray that the government will help them rebuild their houses, O Lord. Mabigyan din po sila, Lord, ng support para po ma-rebuild nila ang bahay nila, Lord, at yung mga, mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay, mailibing po ang kanilang mahal sa Buhay, Lord. I also lift up to you, Lord, si Hazel at kanyang mga group, uh, biking group na aakit ng Laguna this coming Friday. I pray, Lord, for your protection upon them. I pray, Lord, that you will cover them with your precious blood. Ilayo niyo po sila sa mga sasakyan na masasabayan po nila. And I pray, Lord, na you will always take care of them, and cover them, O oh Lord, every time they do their biking, O oh Lord. Marami po salamat, in Jesus' name, Amen. Lord, we pray sa mga mag-exam, sila Giselle, sila PQ, uh, sina Allison, sila Justine, uh, yung mga estudyante po namin, sina Ava, ah uh, lahat po ng mag exam ng mga sadyante, uh, bigyan niyo po sila ng karunungan, maalala nila mga nireview nila at nabigyan uh, bigyan niyo po sila, tuluan niyo po silang maging masipag sa pag-aaral Panginoon para sa maganda nilang kinabukasan. ah uh, we also lift up to you si Rachel na pagalingin niyo po siya Panginoon and uh, we are also thankful Panginoon sa mga nagpabaptize ng last Sunday. Uh, patuloy niyo po silang palaguin. Huwag niyo po hayaan na bugbugin sila ng enemy. kaya po, Panginoon, na magtanggol sa kanila, Panginoon. Dahil sa mga desisyon na ginawa nila na lumapit sa inyo, maaari po silang atakin ng enemy. And we pray for them that you cover them uh, by your blood, Panginoon. And uh, we pray for Tita Fe, Panginoon, na uh, uh, you always protect her, Lord God. And uh, lalo na sa malamig na panahon, Panginoon. We also pray for Tita Lenlin, sa kanyang uh, uh, health, Panginoon, lalo na sa kanyang pagbiyahe-biyahe, biyahe, biyahe, Panginoon. Uh, we pray all this in uh, Jesus' name. Amen. We pray, we continue to pray, Heavenly Father, for Tricia. we thank you that uh, she is a mother with kids oh lord to take care of but she has this opportunity lord to take the influx, O oh lord influx. and on december 27 we pray that you will give her a good time for review you will clear her mind from any any problem or anything oh lord that may hinder her from a, a clear having a clear mind um, healthy body in her review. We ask that you give her wisdom, help her, O God, to to touch in her review those things that may come out in the exam. Give her wisdom, Lord. Keep her healthy. And we thank you, O God, for making it possible for her to pass this exam for your glory's sake. We pray. We thank you in Jesus' name. Amen. uh, umuwi o so, nag-abroad, sa umuwi sa Pilipinas o kung saan man Panginoon bumiyahe, uh, napapasalamat kami, nakabalik po sila na maayos. Dalangin po namin, Panginoon, yung mga kasama, ka-church ka namin, Panginoon, kapamilya namin na nasa Pilipinas ngayon. At yung mga uuwi pa, Panginoon, sa Pilipinas at saka yung mga magpabiyahe kung saan man lugar uh, sa panahon, Panginoon, ng holidays, dalangin namin na uh, kayo po, Panginoon, ang maging uh, pag-iingat nila, Protect them, Lord God, uh, with your blood, in Jesus' name. we thank you dear lord for covering our church oh god with your precious blood we thank you for assigning your guardian angels round about it lord from east to west from north to south up and down in and out in jesus name we pray thank you for covering each family with the blood of jesus thank you for for delighting in what we do, Lord, for your glory's sake, we pray. And thank you for using this church, Lord, to bring in people to your fold. And thank you for blessing our pastor and, and the members of his team, for giving them good health, strength, Lord, encouragement, oh God, giving them wisdom, Lord, and direction to the Holy Spirit of God. For your glory's sake, we pray. In Jesus' name, amen. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen. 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 So, buksan na ang ating mga bintana. Pero bago yan, may pahabol dito. Sabi dito ni Carl James, What keeps me going is life holding on to God's promises in my life. Reference, Hebrews 10.23 For he who promises faithful. This is one of the Bible verses. Both. For me, uh, that gives me strength and encouragement every day. Thank mm -hmm. you, CJ. That was nice. Thank you. Buksan ang yung bintana. Ah. Right. Hello, Mark. Kailan day off mo? Ah, Ano araw? Monday. Monday pa po. Every Monday? Ayos. Sabay tayong day off. Pwede na tayong mag-ride. <laughs> Alright. Sige po. Picture picture, oke, okay. one two three, yeah. smile. Hello Cruise Family, pagaling kayo miss kau. Hi Penny, yeah. good night Penny. Bye. Good night, good night. Hi Bye. Derek. Bye. Good night. Good night guys. Okay, See you on Friday. You See you on Friday. You. Babu. Babu.